Mga kapuso, pagkakaroon ng dalawang chairman sa isang barangay sa Mangaldan, Pangasinan, nagdudulot na raw ng kalituhan sa mga residente. Narito ang report. Naiipit na umano ang ilang residente sa poblasyon Mangaldan, Pangasinan dahil sa dalawang umaaktong barangay chairman sa lugar. May magkaibang signatory ng OIC barangay chairman sa mga dokumento sa barangay. Opo, apektado kami kasi siyempre hindi natin alam kung sino kakausapin. Problema ngayon, paano katulad ng mga pangungulekta ng basura. Minsan nilalabasan namin yung basura diyan, hindi naman nila nakokolekta kasi hindi maintindihan kung ano ang decision nila dyan. Si First Kagawad Federico Erica Limon II ang itinalaga ng Sangguniang Bayan OIC ng barangay matapos masuspende si Barangay Chairman Melinda Morillo. Pero gumawa ng resolusyon ang mga kagawad ng barangay kasamang SK Chairman kung saan nakapaloob ang pagtanggal at hindi pagkilala kay Limon bilang OIC ng barangay. Ipinalit nilang OIC si Second Kagawad Vincent Sarzaba. Hindi na nagpaunlak ng panayam ang mga barangay kagawad pero sa kanilang sulat sa GMA Regional TV, sinabi nila na hindi raw kayang gampanan ni Limon ang kanyang tungkulin. Pinunto nilang hindi pagpirma ni Limon sa barangay business permit. Pero ayon kay Limon, iligal ang paniningil ng business permit ng barangay na may mataas na bayad. Ayaw kong pumirma ng permit kasi yung barangay, kasi yun yung cause kung bakit na di ba, na natanggal o nasuspindi si Kapitana Tonet. Kung yung old ordinance pwede, pero kung yung new, hindi pa. 100, 200. Ayon sa DILG, iligal ang pagtatalaga kay Kagawad Sarzaba bilang OIC ng barangay. Mag-file sila sa Sangguniang Bayan o sa Ombudsman. No, hindi yung basta-basta nila tinanggal yung OIC through barangay resolution. Ang binibigyan lang ng karapatan para magtanggal ng isang elective official is ang korte lamang. Kasama si Ron Alister Taniedo, Joan Punsoy, Balita Amyanan.